Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. Ngayon ay magluluto tayo ng isang simpleng ulam pero masarap. Ito ang tokwa and kangkong with oyster sauce. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Tofu o tokwa. Extra firm ang gamit natin dito. Kangkong, ito yung stalk at yung dahon. Gagamit din tayo ng cornstarch, ng oyster sauce, ng sibuyas, at ng bawang. Bukod sa mga ito, kailangan natin ng toyo, ng mantika, tubig, ground black pepper, at ng asin. At ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo para lutuin itong simpleng dish na to? Tara, umpisa na natin! Ang una natin gagawin ay i-deep fry lang natin itong tokwa. Nagpainit lang ako ng mantika dito sa isang pot. Pagkatapos ay ilagay na natin itong tokwa at ituloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa mag-light brown na ito. Mapapansin ninyo na luto na yung tokwa kapag nag-umpisa na itong lumutang. Ngayon niluto na itong tokwa. Kadalasan binabaliktad ko lang ito kahit dinifry na natin para maging balanse lang yung pagkakaluto. Lutuin lang natin ito ng mga 30 seconds pa. Pagkatapos kukuha lang tayo ng plato na may paper towel at ilalagay na natin yung tokwa dito. Pabayaan natin na i-absorb ng paper towel yung mantika na nasa tokwa. Ngayon naman ilulutuin pa natin yung isang tokwa na natira dito. Ganun din yung gagawin nating procedure. Pagkatapos ay papabayaan lang natin itong mag-cool down at hihiwain lang natin into cubes. Pagkatapos ay set aside muna natin. Ngayon naman maglalagay lang tayo ng tubig dun sa cornstarch at haluin lang natin itong mabuti. Itong cornstarch ay optional ingredient lang. Kung gusto niyo na maging malapot yung inyong dish, pwede tayong gumamit nito. Itatabi lang muna natin ito pag nahalo na nating mabuti. Ngayon naman ay magpapainit lang tayo ng mantika sa isang wok o sa isang pan. At kapag mainit na yung mantika, pwede na tayong mag-umpisang magisa. Isi-spread lang natin itong ating mantika. So swirl lang natin ito. Yan, at ngayon, pwede na nating igisa yung sibuyas dito. Ang gamit ko yung sibuyas na pula, pwede kayong gumamit ng puti o nadelo na sibuyas dito. Basta i-chop lang natin. Karaniwan, ginigisa ko lang ito ng mga 30 seconds. Pagkatapos, ilalagay na natin dito yung ating minced na garlic. Pwede rin nating unahin ang bawang dito. Pero kapag uunahin natin yung bawang, dapat mabilis lang yung pagluto natin. Pagkalagay ng bawang, ilalagay dapat natin kagad yung sibuyas. Nasa ganun ay maiwasang masunog yung bawang. Pero since ngayon, nilalagay natin yung bawang na pangalawa, tamang-tama lang yung magiging resulta nito. Habang lumalambot yung sibuyas, unti-unting naluluto yung bawang. Kaya maya-maya mapapansin niyo, tamang-tama lang yung pagbabrown ng bawang at makikita niyo yung sibuyas, tamang-tama lang din yung texture. At ito yung sinasabi ko, nag-brown na ng bahagya yung bawang habang lumambot yung sibuyas, di ba? Ngayon naman, ilalagay na natin dito yung tokwa. Ito yung kaninang tokwa na na-deep fry na natin. Ang ginawa ko, hiniwa ko lang ito into cubes. At extra firm na tofu ang gamit natin dito. Gusto ko lang i-emphasize yan. Kasi kapag hindi tayo gumamit dito ng extra firm na tofu, hindi natin makukuha yung ganitong texture. Igigisa lang natin ito ng mga 1 minuto. Pagkatapos ay ilagay na natin dito yung toyo. Pagdating sa toyo, pwede tayong gumamit dito ng light o ng dark na soy sauce. Pwede rin tayong gumamit dito ng tamari. At syempre, pwede rin yung local na soy sauce na nabibili natin lagi sa Pilipinas. Walang problema dyan. So, ang gagawin natin dito, igigisa lang natin ulit ito na may kasamang toyo. At pagkatapos, ay ilagay na natin dito yung oyster sauce. At ito na yung oyster sauce natin. Haluin lang natin ito. At ngayon naman,
ay ilagay na natin dito yung tangkay ng kangkong o yung stalk ng kangkong. Hiniwa ko lang ito into 2-inch pieces. Ang ginagawa ko dito, pagkalagay ng tangkay ng kangkong, niluluto ko lang ito ng mga 1 minuto. So sa stir fry lang natin ito ng 1 minute. At pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng konting tubig. Ang dami ng tubig dito, nasa sa inyo, no? Kadalasan between 1/2 to 3/4 cup ng tubig ang ginagamit ko dito. Kung gusto niyo ng medyo masabaw, nandun tayo sa 3/4 cup na tubig. Pero kung tamang-tama lang yung sauce, 1/2 na tubig, okay na dito, 1/2 cup. Haluin lang natin at pagkatapos ay pabayaan lang natin na kumulo yung liquid dito. At ngayon naman ay ilagay na natin dito yung dahon ng kangkong. Chinese na kangkong ang gamit ko dito, kaya medyo mahaba yung dahon. Ang importante, hugasan lang natin mabuti yung dahon dito bago natin iluto. Pagkatapos ay ilulutuin lang natin itong dahon. Mukhang marami lang to sa umpisa, pero habang niluluto na natin ito ay mag-shrink na to. Kaya maya-maya makikita ninyo, halos pumapantay na yung kangkong dun sa tokwa natin. At sa puntong ito ay maglalagay na tayo dito ng ating seasoning. Simple lang nilalagay ko dito. Ground black pepper lang. At asin kung kinakailangan lang. Ito na yung ground black pepper natin. At konting asin na nalalagay ko dito. Pero pwede na kayo hindi maglagay ng asin dahil may toyo na to at may oyster sauce. So tikman nyo muna. Kung kailangan pa ng asin, saka tayo maglalagay dito ng additional. Haluin lang natin ito. At ngayon magde-decide tayo. Kung gusto ninyong medyo masabaw yung inyong dish, pwede kayong magdagdag ng tubig dito. Pero kung gusto ninyong may konting lapot, dito natin ilalagay ngayon yung cornstarch at water mixture na pinaghalo natin kanina. Ilalagay ko lang muna yung kalahati ng ating cornstarch and water mixture. Kalahati lang muna para malaman natin kung okay na. Kung kailangan pa natin maging mas malapot, ubusin natin yung buong mixture. Mapapansin nyo, diba, unti-unting lumalapot na habang naluluto. Tingin ko, ubusin na natin yung mixture natin. Ayan, haluin lang natin ito. At pagkatapos, ready na tong ating dish. Ililipat lang natin ito sa isang serving bowl. At i-serve na natin. Ito na ang ating tokwa and kangkong with oyster sauce. Tikman na natin itong ating tokwa and kangkong with oyster sauce. Ang bango. Napakasimple lang lutuin, di ba? Pero alam nyo, masarap to. Paano ko nalaman? Lagi kong niluluto to eh. Di ba? Simple lang, abot kaya pa. Ito, tikman na natin. Pagsasabay na natin. Ito yung tokwa at yung kangkong na may sauce. Napakalasa. Ang ganda ng pagkakaluto natin, lalo-lalo na sa kangkong. Kasi tamang-tama lang, crunchy pa to. Lagi ko naman sinasabi sa inyo, di ba? Kapag gulay, mas gusto ko yung crunchy. Yung kapag ginunguya natin talagang tumutunog pa. Mas okay sa akin yun kaysa yung gulay na lantana tapos kakainin natin. Pero syempre ako lang yun. Iba-iba naman tayo ng preference, di ba? Wow. Grabe. Sarap. Alam nyo, kung gusto nyo ng simpleng ulam na masarap, na matipid pa, subukan nyo tong ating recipe. At para sa mga vegetarian dyan, tamang-tama tong dish na to. Pero sandali lang ha. Hindi ko sinasabing vegetarian na itong dish na to dahil gumamit tayo ng oyster sauce.
Ang gusto kong sabihin sa inyo ay may isang alternative sa regular oyster sauce na oyster sauce din ang tawag pero gawa ito sa mushroom. So kung vegetarian kayo, pwede ninyong gamitin yung oyster sauce na gawa sa mushroom para dito sa recipe na to para maging kumpletong vegetarian dish na to. Simple lang, di ba? Pero masarap. Panalong panalo. Ngayon naman, mag-greetings muna tayo. Hello kay Morissette. At ang sabi niya, ipinikit ko ang mga mata ko. At pagkatapos, inimagine ko ang boses. Kaboses nga niya si Luis Manzano. Wow, nice! Kaso ang problema nung binuksan na ni Morissette yung mata niya, nagising siya sa katotohanan. Okay, hello kay Beth P. Marfil at kay Lee Jin Ho. Kay Salma Vlogs at kay Elimej De Una. Hello rin kay Leonila Busuego. Kay Elvin Moreno, Gracia Balitaan. Hello rin sa'yo, Ann Sia. At kay Meng Sung Ki. Hello rin Ramos Eugenio at Purple Wings. Hi rin sa'yo, Tintin Madriaga at kay AJ Font. Hello Melj Genodia at kay Raul Gopez. Sabi naman ni Luisa Lotlot Sel. Napakadetalye ninyong magturo. Super perfect at ang yummy ng pagkakaprepare. Love it. More video pa po, sir. Thank you. Hello kay Aiza Shine Lakangyanga, kay Lani, kay Little Ron 14, kay Bentara Tukul, at kay Rodin Sio Wanich. Annabel Ibieza at Yanel Joy. Hello sa inyo. Hello rin kay Cici Nunya at kay Sheila Jimenez. Kay Sara Sahidwan. Kay Nova Oliveros, Sherwin Pasakay. Hello sa inyo. Hello rin kay Magdalena Santos, kay Gretchen Berdos, kay Lodimay Fortuna. Sabi naman ni Cocina Filipina, binge watching all your videos, everything looks so good. Thank you. Next ay kay Zach Granil. Sabi ni Zach, salamat po sa mga recipes. Dahil po sa inyo, ang sarap ng luto ko. Sobrang fan nyo po ako noon pa lahat ng recipes niyo, niluluto ko talaga. Maraming salamat, Zach. Hello rin kay Pistokila23 at ang sabi niya, try ko din ito, Sir Vanjo, yung last na niluto ko na kare-karing manok, napabilibang mga kamag-anak ko. Ang dami kong niluto, yung iba pinulutan namin. Ayos! Simut! Simut daw. Panalo yan. Pa-shoutout po, taga Iloilo po ako. Hello kay Chona Kitty at kay V Eats ASMR. Hello rin kay Mikey M. Yosa. Sabi niya, hello po kuya, maraming salamat sa inyo at marami na akong natutunan. Ang good news, nakagawa ko ng negosyo dito dahil yung ibang mga kasama ko sa Japan hindi marunong magluto. Ayan, so nakagawa pa tuloy ng diskarte si Mikey. Hello kay Probinsyanang Kinaray A sa Amerika. Kinaray A, yan ang salita sa Panay Island kung hindi ako nagkakamali, sa Antique o at sa ibang mga karating probinsya. Maraming salamat ulit sa inyong lahat na nag-comment dito sa YouTube at sa Instagram at lalong-lalo sa inyo na nanonood ng video na to. Sana'y may natutunan na naman kayong bago. At kung nagustuhan nyo itong ating recipe, huwag nyo sanang kalimutang i-like itong ating video ha. Napakalaking bagay para sa akin yan. At para sa inyo na hindi pa nagsasubscribe dito sa YouTube ha, sana mag-subscribe na kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nandito lang yung subscribe button sa baba. Isang click lang yan. Simpleng-simpleng click, nakasubscribe na kayo. Mano-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video ha, para sa isa na namang interesting na recipe.